everyone! It's me, Jael, and welcome to my YouTube channel. So for today's video, i-share ko sa inyo yung trending ngayon na talaga namang usap-usapan sa Facebook, ang Lyka app. Ayun nga, since ang dami kong mga nababasang post sa Facebook about this app, puro mga negative comments, negative reviews, sinasabi pa nga ng iba, scam daw tong app na to, na nangahack daw or benebenta daw yung identity ng mga users. What? So kaya naman naisipan ko na gumawa ng video para sabihin yung opinion ko about sa app. Since user din po ako ng app, 2019 pa lang po. At para na din po sa mga nag-worry dyan at mga wala pang idea about sa app. So para sa inyo tong video na to, kaya please keep on watching. And disclaimer lang po, wala pong kinalaman ang Lyka dito. Hindi po nila ako binayaran para gawin tong video na to. Lahat po ng maririnig nyo dito ay sariling opinion ko lamang po. Base na din sa experience ko by using this app. And base na din sa na-research ko about sa app na to. Siyempre, nag-research din ako na mahirap na. Ito po si Kuya Kim, nagpapaalala. Ligtas ang may alam. So what is Lyka? Lyka is a free social media application just like Facebook, Instagram, or Twitter na pwede kang mag-post ng kahit ano. But, ang mas maganda kay Lyka is makaka-earn ka ng Lyka Gems by posting photos or videos sa Lyka account mo na pwede mong ma-convert into cash at pwede mong ipambili sa mga selected merchants ng Lyka or sa mga stores na nag-a-accept ng Lyka Gems. So in short po, magkakapera ka sa Lyka. Kung masipag at matyaga ka. So, paano nga ba makaka-earn ng gems sa Lyka? Isa-isahin kong explain sa inyo dito sa video na to lahat ng yan. Gaya nga po ng sabi ko kanina, makaka-earn or makakaipon ka ng gems by posting photos or videos na parang katulad lang din sa Facebook or sa Instagram, magpo-post ka lang. Sa bawat post mo din po ng story or my day sa Lyka, magkaka-gems ka din. At sa bawat likes na makukuha mo galing sa iba o yung tinatawag nila sa Lyka na max rate. At may tinatawag din pong exchanging max rate. Yun po yung pag nag-like ka sa post ng iba, magkaka-gems ka. Pag nag-like naman sila sa post mo, magkaka-gems din sila. So pareho kayong magkaka-benefits. So diretso na tayo sa pinakaunang topic na scam daw si Lyka. Scam nga ba? Paano masabi? Ang masasabi ko lang po dyan ay isang malaking no, hindi po scam si Lyka. Paano ko ba nasabi? 2017 pa lang po, nag-i-exist na po si Lyka. 2017 pa lang, may Lyka app na. Hindi ko lang maisip kung bakit ngayon lang siya nag-trending, ngayon lang siya pumatok sa mga tao. Siguro nga dahil dun sa vlog ni Ivana, nakabili siya ng kotse niya worth 3 million using Lyka Gems. So, siguro isa din sa mga reason kaya nagpumatok yung app ngayon. Pero 2017 pa lang po, may Lyka app na. At ako po mismo sa sarili ko, masasabi ko po na hindi po scam si Lyka. Kasi 2019 pa lang po, user na po ako ng app. At napakasaya ko po kasi naabutan ko po yung rate ni Lyka dati na 1 gems or equivalent to 1 peso po. So, sa bawat follow mo, may makukuha ka pong 1 gems or 1 peso. Tapos, sa bawat post mo naman po ng photos or videos po, may 50 cents ka. Unlike po ngayon na sobrang baba na po magbigay ni Lyka ng gems kasi madami na ding mga users na gumagamit ng Lyka kaya medyo binabaan na niya yung rate niya sa pagbibigay ng gems. Siguro dati malaki na yung 40 pesos or 50 pesos a day na maiipon mong gems. Unlike ngayon na pinaka-max na gems na po ni Lyka is 3 pesos a day lang. Hindi na din naman masama, di ba? Hindi po talaga matatawag na scam si Lyka kasi maski piso po wala po siyang kinukuha or hinihingi sa mga users niya. Actually, siya pa ngayon nagbibigay, di ba? And bukod din po sa mga kilalang celebrities or mga social media influencers na gumagamit ng Lyka app ngayon, si Lyka po ay meron pong halos 3,000 merchants and iilan po sa kanila ay mga big company or mga big brands or mga kilalang pangalan. And I don't think napapayag sila na scamin lang sila ni Lyka, di ba? Mas scam pa ngayon ng utang sa'yo na laging nagsasabing babayaran ka na daw pero hanggang ngayon wala pa din. Ang utang binabayaran, hindi kinakalimutan. Tama! Marunong ka bang utang, sana marunong ka magbayad. Kung di ka marunong magbayad, sana marunong kang mahiya. Walang bayad-bayarin, kaibigan ko yun. And second is, may security issues daw si Lyka. Phishing site daw si Lyka. And binibenta daw ni Lyka yung identity ng mga users. Awit! Mga bobo! So, unang-una po about dun sa security issues ni Lyka na sinasabi nilang ina-access daw ni Lyka yung camera ng phone mo, yung microphone at saka yung location is hindi po dapat kayong mangamba. Kasi po actually,
Lahat po ng apps is ganun po yung privacy policy nila. Kailangan po nila ng access sa phone natin para sa information and verification po natin. Lalong-lalo na po yung mga online shopping sites or yung food delivery apps, kailangan po nila ng access ng location natin. Po dapat kayo mag-worry dyan dahil maski po sa Facebook, sa Instagram, or sa kahit anong apps po, is kailangan po nilang i-access yung phone. Pero kung worry ka pa din na ma-access ni Lyka yung phone mo, pwede mo naman siyang i-off sa privacy settings ng phone mo. So ito yung example. Ayan. And i-on mo na lang siya ulit kung magpo-post ka na ulit sa Lyka account mo. And mas better po na maging careful ka na lang po sa pag-provide mo ng details mo, lalo na yung mga personal information mo, including your bank accounts. Or mas better na wag mo na lang po i-link yung bank accounts or virtual bank accounts mo sa Lyka kung nag-worry ka. And always remember po na basahin po ng mabuti bago ka po mag-provide ng details mo, bago ka mag-fill up ng kung ano-ano. Besides, hindi lang naman po kay Lyka nangyayari yung mga hack-hack na yan. Kahit sa Facebook, Instagram, or sa Twitter, nangyayari po yan. Kaya dapat maging careful na lang po tayo. Out naman dun sa sinasabi nilang spy up daw si Lyka, na benebenta daw ni Lyka yung identity ng mga users niya. Actually, naglabas na po ng statement si Lyka about dyan. Ayan, kung makikita nyo po, malinaw naman po na nakalagay po dyan, strictly confidential. Kaya isang malaking awit po sa mga naninira at mga nagsasabing spy up daw si Lyka. Kaya naman po sa mga new users ng Lyka dyan or sa mga nagbabalak gumawa ng Lyka account, wala po kayong dapat ipangamba dahil 100% po sure ako na legit po si Lyka. At isa na po akong magpapatunay doon. Pero hindi ko naman po kayo hinihikayat or pinipilit na gumamit ng Lyka app. It's your choice pa rin po to download or use the app. Basta ang masasabi ko lang, legit si Lyka. Mas legit pa si Lyka dun sa jowa mong nagsabing ikaw lang daw yung mahal niya pero ngayon andun na sa iba. Ouch! And bago ko po tapusin tong video na to, may konting i-share lang po ako para po dun sa mga new users ng Lyka. Guys, wag po nating gawing full-time si Lyka. Kasi madami po akong nababasa sa Facebook na kaya sila nag-Lyka kasi nga nakita nila yung vlog ni Ivana na yun nga nakabili siya ng kotse, so parang ganun na din yung gusto nila kasi nga may pera nga sa Lyka, 'di ba? Guys, hindi naman po masamang mangarap. Pero syempre, babaan pa rin po natin yung expectation natin. Hindi naman po tayo sikat kagaya ni Ivana na kada post niya, milyon-milyon na or thousands na yung magmamax rate sa post niya. Tayo po is ordinary users lang tayo ng app, which is mababang uri lang tayo. Hindi naman tayo sikat, 'di ba? Hindi naman tayo artista tulad ng iba. Syempre, simplihan lang natin dapat. Easy lang, ganon. Huwag tayong mag-expect ng sobra. Kung gems lang ang habol mo sa Lyka, sigurado ako, maiinip ka lang. Kaya wag na wag kang gumawa ng Lyka account or wag na wag mong subukang mag-Lyka kung yun lang yung habol mo. Sinasabi ko sa'yo, masasaktan ka lang. Gaya ng sabi ko kanina, mababa na po yung rate ng gems ni Lyka ngayon, which is max na po yung 3 pesos a day mo. Hindi po tayo yayaman sa Lyka. Siyempre, real talk lang tayo. Enjoyin mo lang yung app na parang Facebook or Instagram na nagpo-post ka ng mga selfie mo or ng mga videos mo. At least sa Lyka, habang nagpo-post ka ng mga photos or videos mo at habang nilalike ng iba yung post mo at naglalike ka sa post ng iba, is nakaka-earn ka ng gems, diba? Unlike sa Facebook, Instagram, or Twitter na wala talaga. At kung masipag ka pa mag-max rate, yung iba, napapansin nila yan. Kaya pag yung iba natuwa sa'yo, nagbibigay sila ng gems, nagsisend sila ng gems. May mga mababait pong user sa Lyka, kahit hindi po sila mga sikat. Pangalawa, and last, dapat po magsuportahan din po tayo mga ordinary users lang ng Lyka. Kasi sino pa ba yung magsusuportahan kundi tayo lang, di ba? Show me support! So, kaysa naman, di ba, lagi kang nag-e-effort mag-max rate sa post ng celebrity crush mo, ng social media influencers na crush mo, so, why not mag-max rate ka din sa mga ordinary users ng Lyka dyan para mabalikan ka din nila. Wag na wag po tayo magdalawang isip na i-follow sila, mag-like sa post nila, at ganun din po yung magiging balik sa atin. Wag na wag po tayo maghihinayang na, ay, hindi naman ako finalo niyan. Ay, di ko na lang yan i-follow. Ay, hindi ako mag-max rate sa post niyan kasi hindi naman nagma-max rate sa akin yan. So, hindi dapat ganun. Hindi ka dapat manghinayang. Kasi makaka-earn ka pa din naman ng gems kahit nag-like ka or nag-follow ka sa kanya eh. Pero mas better na din kung babalikan ka din niya. So, that's it for our video for today. I hope na nagka-idea ka about Lyka app at sana may natutunan ka din sa video ko kahit papano. Kung tinapos mo tong video na to, mag-comment ka sa baba or i-message mo ako sa Facebook account ko. At kung may Lyka account ka, magsisend ako sa'yo ng gems. Thank you for watching. Don't forget to like, comment, share, and subscribe. Spread love.
not hate. Bye-bye!